Good morning guys. Nandito ulit tayo ngayon sa ating biyahe. Samahan nyo sana ulit si Ping Biyahera. Babiyahe tayo ngayon pa uwi ng summer. Medyo mahaba-haba yung ating biyahe today, kaya putol-putol muna. Ayan guys, stay and enjoy watching the roads along Magallanes. Ayan, shout out sa lahat ng aking mga chika babes. Nasa huli sila. Ayan, sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe nyo na guys, si Ping Biyahera, and don't forget to hit the bell para sa bagong updates. Kung meron siyang bagong upload, ma-update kayo. Ayan guys, thank you so much guys for watching. Enjoy lang kayo dyan and have a safe travel. Medyo mahaba yung biyahe ko ngayon guys dahil malayo-layo yung summer. Bibisitahin ko doon yung nanay ko, and at the same time meron kaming relatives na pumanaw, kaya lang hindi ko alam kung makakapag ako sa kanya dahil nga meron protocol ang bayan namin, ang barangay namin ng 14 days quarantine. Kahapon siya namatay guys, relative namin, kaya ayan, medyo malayo-layo yung biyahe. Bisitahin ko yung mother ko doon. Ay, buhay. Ayan, nakikita nyo guys, medyo maganda yung biyahe namin. Medyo maganda yung kalangitan, yung weather ngayon. Kaya pinagpala tayo ngayong araw na to dahil nga sa syempre walang bagyo, walang ulan, walang Kaya guys, ayan, share ko sa inyo ang aming daan pa uwi ng summer. Ayan, manood lang kayo dyan guys, at syempre mag-enjoy kayo. Thank you so much again for watching my videos guys. So, shoutout sa aking Team Langga, Team Kabergs. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Mega shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout sa Eric Cute na nagsasalang ng mga videos. Thank you sa iyo, Eric Cute. Shoutout ng bonggang-bonggas. Sayang di ka sumama, wala akong kasama. Si Siri Cute hindi sumama sa akin. Ayan guys, yung daan medyo maganda, yung kalangitan maganda pa rin. Yan yung daan pa uwi ng summer. Maganda-ganda.